Inilabas din ng Philippine Coast Guard ang video ng panghaharas ng China sa isang medical evacuation mission sa Ayungin Shoal nitong Mayo. Nambangga rin ng rubber boats ang China Coast Guard at nag-dangerous maneuver din ang malalaki nilang barko. Nakatutok si Mark Salazar. Nagkwento ang mga Pilipinong marine scientist sa naranasan nilang harassment mula sa China habang nagsasagawa ng scientific research noong Martes sa Escoda Shoal. China Coast Guard, China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. We are conducting marine scientific research activities. Please be aware with us for safety. Medyo outnumbered actually yung boats natin. Nakita nyo naman pati yung Coast Guard nila, marami silang rubber boat. At nagpadala na rin sila ng speedboat actually. We were certainly worried for our welfare. There was a time when the three of us were already in the water and the Chinese Coast Guard wanted to get closer. But we were already in the water. Ayon sa Philippine Coast Guard, unang pagkakataon ding na dokumento nila ang pagdideploy ng hovercrafts ng China. For China to conduct amphibious drill within our own exclusive economic zone is also not permitted. I'm pretty certain that they have not informed the Department of Foreign Affairs of such military exercise that they are conducting while at the same time, we are doing a marine scientific research. Would this merit a diplomatic protest on the part of the Department of Foreign Affairs? The Philippine Coast Guard will be formally submitting our after-operation report after this event to the National Task Force West Philippine Sea. Dahil sa insidente, limitado ang naisagawang marine scientific research. Pero sapat ang nakita ng mga scientists para sabihing 100% ng sira ang mga coral sa Escoda Shoal. Nakita rin nila ang mga bakas na mga naunang research activities ng China doon. We know na maraming activities na ginagawa doon ang China. Meron silang gustong gawin sa lugar na yon kaya ang dami nilang pag-aaral na ginagawa doon sa lugar na yon. Inilabas din kanina ng Philippine Coast Guard ang kuha noong May 19 ng pangharas ng Chinese Coast Guard sa kalagitnaan ng medical evacuation mission sa Ayungin Shoal. Kinailangan kasing ilikas ang isang tauhan sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. We were subjected to a dangerous maneuver, even ramming of the Chinese Coast Guard rubber boats and the dangerous maneuver of the Chinese Coast Guard vessel. Nagtuloy-tuloy daw ang pangharas hanggang makuha nila ang sundalong may sakit mula sa BRP Sierra Madre. Tinawag ng PCG na barbaric at inhumane ang ginawang ito ng China Coast Guard. We condemn such action because we have been contacting those Chinese Coast Guard vessels who are in that vicinity that we are conducting a humanitarian mission. Matagumpay namang nadala sa ospital ang sundalong may sakit at maayos na ang lagay. Sinabi ng Chinese Foreign Ministry na kung mag-aabiso muna ang Pilipinas sa China, papayag daw silang mag-deliver ng supply at mag-evacuate ng mga tauhan mula sa BRP Sierra Madre. Pero hindi raw ito pwedeng gawing dahilan ng Pilipinas para maghatid ng construction materials. Hinihinga namin ng reaksyon dito ang Department of Foreign Affairs. Namataan din ang mga Chinese Coast Guard at Chinese Militia malapit sa Pag-asa Island noong June 6. Ang video kuha ng mga nakasakay sa modern balangay na nagsasagawa ng medical mission sa isla. Nais daw nilang i-assert ang ating karapatan sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagsakay sa balangay na sinakyan ng ating mga ninuno. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras.